Tingnan natin. Oh, tiniran niya kaagad. Tapos sa inyong mga ka-hunter, so ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Dock. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Kaya Art, Huwag niyong nandiyan ka na pala. mag-subscribe nga pala. Hindi ko napansin na Black Hunter ka. PH. Ayan. Ayun. Nakauna pala. Ayun mga gamba, welcome back to my channel ulit. Papalaban na naman tayo. Test fight na naman tayo ng ating J-load na ginawa. Lagi nating lalagyan ng load ngayon para malagi natin matitesting mga kagamba kung effective lagi araw-araw. Para nako, nalaglag pa yung voltage ko. Para pag laging testing is effective ba kung hanggang ilang araw siya. Yan. Para malaman natin kung hanggang ilang araw tatagal yung ating G-load. Yan. So, bago natin na testingin ulit ang paglalaban, shoutout muna tayo kay kay Minando Gatchi ng Baliwag, Bulacan. Shoutout sa iyo diyan. Kay Riwel Bonifacio, shoutout sa iyo. Kay Michael Villagracia ng Las Piñas, shoutout sa iyo. Kay Justin Ignacio, kay Kevin Austria, kay Mark Jaiden Bueno, shoutout sa iyo. Kay H4 Sasuki, yan, laging nanonood sa akin yun, taga Batangas yan. Si Gagamboy ng Tarlac, si Pong Ramos, yan, shoutout sa iyo. Albert Oliva ng Marilao, Bulacan. Marilao, Bulacan pala ito, si Albert Oliva. Si Nina Ignacio, Sian Gaming PH, Ralph Borja, yan, taga Mandaluyong ba yan, si Ralph Borja. At saka si Lance Abensa, yan. Shout out din sa'yo dyan, Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Shout out din sa iyo Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita, tumatawag pala 'yon, hindi ko na return call. So, 'yon, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Panoorin natin 'to mga kagamba. Kunin natin Masbate with Mindolot, ayan kunin natin yung nanalo rito na isa. Lalaban natin kung maglalaban pa itong isa na 'to. Ito yung nanalo. Tingnan natin. Tiniran niya kaagad. Ang bilis ng hatawan nitong loko na to. Makita niyo antibay pag may load. Bulin mo. Hindi nananakbo pag may load. Lakad lang. Ariko, kinagat akong sira. Tang ina mo. Musik ka, aray. Kagat to sa akin, Salbahe yung pula na yan. Ang dalawang bisaw, kinagat, Kagatin mo yung kalaban mo. Yan, kagatin mo yan. Binalikan siya. Yan, nako. Sakit ng kagat nito. Kayo magkagat ng ito. Nangayaw na itong malaki Nadali niyo sa puwit.
Ayun. Ayun. Patay yung isang matapang kanina kinagata ko. Alright. Yun mga Kaboss Rogue TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!